Kinilaw. Lato. Sinugbang isda, talong. Baboy. Saging. Ay, asa man ka? Tawagan si Richard pa. Richard Gomez, marama na yung right hand. Ngayon ako matubig ka na ako ma. Hindi ka nang tanong eh. Ako nagdungag. Ano mo, kanon? Ano mo, kanon? Ba't kay kuntiyan ba? Ayun. Kuha na ha. Nga. Huwag ko kaihi. At gani kayo kuntiyan. Ay, gawin ko ka. Wapag ito na kayo kaon mo. Nay, nay, nay. Huwag ka na hilisan. Kinilaw guys, mga unta. Picture. Picture siya. Uy, picture kinilaw ba? Oo, Kuha na ko na picture. Pamicture, anit. baka may magdadahin. Bilahin na. Ulahin ng mga laki. Picture siya. Ano ka ba ang lensil? Tignan ka. Yagi mo to si pangalan natin, Christina Cassandra. Christina natin. Nagkarat po. Kanina natin? Kamot, ingon na yun yan. Siya daw to. Lato. Supa na mo. Kaya sige, lingi-lingi. Hindi, sa mga sel. Wala ka, nagdingkod dun eh. Yan na day. Ikaw ba? Umiya sa kiniglaw. Wala na, 1 cup of rice. Ito. Na. Dagay ko ka Ko na. Kiliyo, ikuan. Si Richard. Ga? Garap ko nilang. Sinag ba? Dracula. Oo, ing na. Pakuha ng papa. Di gamay naman talong sumba. Uy, tulurong ko na kabuko. Naman mo ng kamera ni mo to. Awkward man sa taan mong kaon. Yun man. Di ka makita, gudo. Tapot ko. Di ka makita. Bitin daw yung mga kuwan, talong. Ako na di makita. Especially. Kung sa kami. Makao naman. Mika! Wala na nito sila yun. Hindi, Tagalog ko si Kon. Tama na yun. Gamay po. Isa ka buko. Oh. Kasi taga na yun. Especially. Sa taga na yun. Si Pa, yata na Richard pa. Ano pa dadalhin ka na ako. Uy, insert. Dali na, insert. Gano'n na siya balay mo. Kaya may karoon dito. Sure mo, hindi na eh. Ano ganyan karoon dito? Nag-bounce ni siya. Pati ko ba siya no? yes. Doon ba kayo na? Dili presto, sunog ba? Kayo pinadaya. Lahat ng kapapla. Isang na video mo dito. Ako mo makatuwa mo pag. Hello. Bali na, ganyan siya. Kanya-kanya. Padali pagsipan. Ano man kami? Yan na. Ay, blood ba kami? Tay lagi ka dito ka sa gagong niya. Kamu na nga yan siya dito. Diyan na nangagaon. Palay oh. Asa to yung 1.5 din? Ito sir okay. Ano pa din oh, padugay-dugay, bahala naman siya. Ang dami sa insert, Indiaan. Di ba musaka sa insert mga pa ni kanang kining bisita? Saka na rin huwag nata din sa mga ano. Magay sa ano mo? Vlog mo na. Hmm? Magay. Ito, vlog yun. Ito, nagtatarog na lang. Binag ko, kakaungangati, o ganahan sila. Talong! Bawal ko. Ang yun.
Hindi taguan itong lato. Just ang baboy. Pa! Hindi ka niya. Ito na, okay pa ka. Ano dito na may tindahan? Ano yung tindahan? Kaya di man ang bantay tindahan. Bakit? Ano bang tulingan? Higop pa. Mawala ka kaya po sa polo nga itong... Pagdali na Michelle, kay duty na ba niyo yung uma? Kanina ali ba eh? Pagdali pa dahil mo duty. Sanayin pa. Huwag mo naman tayo lang. Di send niya. Ano man? Kaya wala pa na human? Taga-stock breaks man itong nagpinting. Wala pa kayo sila ano? Year's permit. Wala. Kung ang printing nila, Japan. Inspired by Japan, di ba ng Sakura? Mm. Ika nagkananan po niyo Kasi dyan. kung baliting, parang kita ka. Ano ba? Huwag mo laki din. Pati lamok na ka. Nakatuha. Na mag-iwad ka. Uy, kaya sa'yo yung pagbuwa ko bili. Ibog din ba? Lolo. Hindi pa na ha. Sabay na papa niyo mo. Nag-maintenance, mga sumapin ni. Lahi po ito ipapalit niyo mo sa kuha mamaya. Kuhaan man ang sumapin. Tambal man isa. Antibiotic na. Antibiotic man na, pero asa din ang sumapin ninyo. Kamad yung dito. Tambal man sumapin. Para malubog, ako ng mga akong kasing-kasing ang dugo, magawas na siya tarong. Kung Tambal aldambal, man kung dalunggan sa una, sumapin. hubag. Kung aldakson. Ang hubag, kuhaan mo sa amad, sumapin mo. Sumapin ka, kaduha ko mag-inom sa isa kadlaw. Besides, baya. Kung kaya mong tambal na eh. Ayun na, ibog ka. Diet ma. Wala, presko kayo. Ang lagom-lagom ko sa presko. Mura ka rin gitay, pamigi. Huwag mayo, ba pati laguma. Bawi, lagi siya. Ano, di na pwesto ganyan. Ah, lagom. Diyos ko lang ilang taon ganyan na. Nagkadiyag kong riyan. Mahala. Uy, basta malintan yung isda ah. Doon na ah. Naku, kay basta kay ko. Ay, luto na dito. Kaya ito, dagaman sila isda te. Wala ba may kabayad din sa? Kanya din naman ito kuhaon? Wa ato. No. Ano Ay, ba na? 100 lang. Gawa ko siya. Hindi, kuda kayo. Ha? Hindi, kuda ka. Super. Ako, kung nag-diet nun, kaya sige naman kung diet ka, o nasa ugagpan. Saging me, magsige ko. Ayaw na kaya sige ko me. Tapos mag-exercise ka, kay anak, bisig-bisig trabaho, lahat niya ako ng exercise. Video na ako, vlog na naman yun? Vlog? Nga na ganun sa'yo agad eh. Vlog din na. Lahat mo yun ang naka-exercise maski 20 minutes. Nga na ko sa'yo. Then, ay 1.5 to sa ref dahil. Dilado man. Saan, susi? Ah, Nasa timang, may TV. nawala lang yung timang. Balik mo na lang. Nasa may TV dahil. Susi. Mura mga balhul, ano yung insert ko.
Kasi malulos na ito. Murag si Jumar nga. Uy, naniwang mo si Jumar. Naniwang nga. Buwak palingki. Wala. Mo ni pajama ni mama. Oh, ang unang magkuhan. Pero na ka po, pero sila yung susunod sa duha. Nasa imong isa ka babae. Hirap ko ni Pilido. Dar, what to dai susi? Asa susi? Ano mo na yun? Kanang Taas. Wala ka Kano man sa. lang gyapon ano. Oy, first ko sa. Kaya ako na ako magapilapil kay mo yung mga bidak kay mo putot ni ba. Ay, ikaw ta dai. Ikaw gani kung gipapili. Ang first ko ato siguro katong mga kayo. 340. Ay, pila to? 140 gyapon. 240. Ano sa to? Mahal iya, oy. 140. Pero kung mutuyok gud ka nga mutuyok, kita kay brato nga presko. Basta magantos ka ng Wala tuyok. milain. Ta presko tong ditong laray. O may nga to. Ang laray. Ang isda. Kaya ang gamay rin ikaon. Mula. Gamay pa daw yan, anak. Ha? Gamay pa daw yan, anak. Pwede man ka na, 2 kalabok lang. Bawal. Tubig lang. 2 kalabok. Kaya nakilo ra ba ko? Ame pa. Ina dahil sus mo dahil nang ko so na ko lagi. Salo kasi baka baso siya na mo kalabok lang. Huli na nga, pe. Mana dahil basi-basi. Okay na. Nidik. Nagbasa ka ni day aron ko Limpyo. Nililino ko dam sil. Ang blue kan green, ang blue. Pero man ang baso. Nino po ni Phil. Ito man ang uinang paspapa o tuba. Di na mga kuha. Ah, sa tuba na di ano ko. Tangan ba na po nagkanang Clorox. Di yun siya kay magkuha. kamay lang din. Pero tanggal na kung paano ni yor. Lo, tap. Tanggal na sa tap. Why ko big tap? Asar, Kasi may ibaligya. utang ba na. Oh! Wala pa dito. Nagulot na muna na misil. Lang naman. May luwa tayo na, wala ka lang po. Hindi pa pagluto lato nila. Ikaw ano. Wala lagi na lagi kayo cook mo. May wala na stock cook. Single stock ko. May stock cook ko daw eh. Puta man naman. Pagtubig mo. Mamoy di mang burger cook. Diba na ko eh. Tutupag ko makaglawa. Ano mga bangser, daghan mga pagkain. Gracias. Daghan mga pagkain. Nagbuka pa nila may dili. Pila ko ang bunso ninyo, ari oh. Ang bunso, ari. Dagkuha na nila ni Kuano. Dagkuha ni Cristiano. Dagkuha ng si Kuan. Namayat si Christian na nataas. Limot kasi yung papa ba niya. Ang babae, limot kasi yung mama. Ang Kuan, ang mata. Ang sitinaw. Limot, ang lutaw, hindi Pilipino ang... Ang lutaw niyang Kuan niya. Makita. Black na mo? Ako yung nag-black. Hindi ko nandun yung dahil. Sa IG. Kaya mga Kuan man sila, tagas man sila kanan. Pare kita na ni Sally ko nga. Kasi nga, sa may bilita ito gula man. Kung halimbawa siya, kumanawag si Luida, niya ko siya, manawag ko na problema. Kaya manawag ba ka nang umatog sa hospital ba? Sabi, may problema sa kwarto. Manawag mo. Numusta dahil siya te. Oh, yung siya na magkula man. Umeto niya siya. Wala mo sila uli-uli. Wala mo sila uli-uli, oy. Asa de? Ay, tama ba? Wala sa limon yun. Dalawa na kalumigo. Ito nakato ko ba? Ay. Ngayon niya. Kasi yung siya, ko lang kabigan. Wala, pa-check up sila si Michelle. Si Michelle pa, bahalo na mo. Bakla si Mommy kayo mo dihangat. Yan, ano ba kasi kung gabi mo pa niya manawag. Oh, sabi mo na manawag. Manawag lang. Tawa lang kay di mo na ako tubag nun. Wala na ko kayo, ay buka na sa utot-utot. Mga taga-say din nila. Multahina, sarahina versus multahina ay.
taga sa gili. Ano, marana ka taga sa gili. Suga na ko. Di. Ano naganak Kaya kayo? umate mo, mag-ano na binte, dito ka bante. Ano mga balo. Ay, nabuwa pa dito tubig. Hindi ka mga kagabi. Michelle, napay ko. Ang video din siya. Oh. Asa? Kanina, pagsakay na to. Dapat ka Ano, na biyo. nagananak ko. Napay kamera dahil din ang Aswang na. Pasak ano ito yung papaday? Ay, kaya may suya na silang operator. Sige, Sir. Operator. Nakaload, Sir? Sir? Wala. Wala mo kayo load mo. Di man, ausong load mo. Hindi ni. Wifi. Huwag yung pang-film mo. Ano ba? Ano ba na lang sila? Kasi ba na yun si mama? Huwag maghihapoy tubig. Ang tawag na. Ay! Thank you for watching, guys. Bye.